past all the pain that you're going through. It won't last if you move how you wanna move. Get lost in the work that you gotta do to be someone better. You can grow into something new. Alright, yo. And look what we have here. This is the Honda PCX-160. Big shout out parang Bennett for lending us his PCX-160 Black Edition. Ito, may mga ilang parts na nalabago dito, like itong exhaust from VMAX. There you go. Brake levers natin and sa side mirror. Overall, stock pa rin. This is our first time na mag-review ng PCX. So, tingnan natin kung ano yung maging riding experience natin dito sa motor na to. Sarap na ito. And by the way, today is Tuesday afternoon. It's already 1:46. Medyo mainit-init yung biyahe natin. Buti na lang at naka-premium gears riding jersey tayo. You know, big shout out Boss A. And yun syempre, shout out din sa Mookem Helmets for our helmet in today's video. This is Mookem Helmets, Fast in the City, Thailand made helmets. Patan nyo yan. Okay, let's see kung marami tayong makakasabay ngayong weekday. Keep us safe, O Lord, as well as the other riders out here. Na hangin. So far sa arangkada, grabe, napaka-responsive ng throttle niya. Hindi mo na kailangang i-feed yung RPM niya para sumibat siya. Konting piga lang, parang kasing responsive siya ng mga manual transmission. Ayos to, EFI. I was amazed na since naka aftermarket exhaust na to is responsive pa rin yung throttle niya. Usually kasi iba lumalalim yung piga eh, pero dito responsive pa rin. Hindi kailangan i-stress yung kamay natin dito sa pagpigaan ng throttle. Konti lang talagang bumibira siya eh. And sa mid-range, malakas din siya. Kaya pagdating sa mga overtaking situation, sobrang solid niya na kahit mabilis yung ino-overtaken mo, kaya mo pa rin maka-overtake. Ganda ng braking. Solid, napaka-smooth ng pag-slow down natin. Ahon. Ayun, may 80 pa rin. Ayos, ang ganda din ng riding position niya. Yung itsura niya is pang elegante. Pag nakasakay ka dito, medyo may touch din siya ng aggressive eh. Lalo na pag sinagad mo yung paa mo dito. Sarap ng riding position na to pang cornering. Pag nakatupi yung tuhod mo na ganito, ang sarap bumati position dito. Let's go. Lakas na ito. Gotta be careful. At dyan nagpatay lang tayo ng traction control para mas ma-enjoy natin siya. Ayan, so sa mga agulong natin na solo rider or kahit may angkas, pwede sa inyo to. Dahil yun, maganda yung upuan niya eh, komportable, malapad. And sa fuel consumption naman niya, yung naka-stock exhaust pa to, naglalaro yung fuel consumption niya ng roughly around 40 to 45 kilometers per liter. Yan, napakatipid niyan. Sa mga magulong natin mas iniisip makatipid sa gas, well, this is one of the best choices. Just imagine, ang laki ng makina niya, 160cc, pero matipid at malakas pa yung power. That's a win-win situation para sa atin. Baga, ang dami niya mga puntos na makukuha, like comfortability, elegance, aesthetics niya, sa overall design. Big salute sa Honda for creating this awesome machine. And reliability, well, from the name itself, Honda na yan. Hindi tayo magkakamali pa sa brand na to, diba? You just have to maintain the bike properly. Diyan din nakabase yung itatagal ng motor natin. Napaka-stable ng bike, grabe. Sa mga corners, sa diretso, even on emergency braking situation, grabe. Hindi ka matatakot na gamitin itong motor na to. Pero syempre, discipline pa rin, diba? Dahil hindi porket maraming safety features yung motor, i-take for granted na natin yung mga bagay na yan. Still, nasa mga kamay pa rin natin magbabase kung paano tayo magiging safe sa daan. Ang sarap niya pang cornering, grabe. Hindi mo masisisi kung bakit ang daming bumibili nitong motor na to. For me, given the opportunity to buy one, I guess
you would definitely buy this one. Tingnan naman natin tong underneath the seat. Napakalawak. Ito yung ating tripod na mahaba. Grabe, kasyang-kasya sa kanya. So ito yung isa sa mga nagustuhan ko dito. Ang laki ng kanyang compartment. So sa mga safety features, meron din tayong side stand safety switch. So hindi mag-start yung motor natin kapag naka side stand, which is good. Let's go. Right. Yeah, boy. Kahit hindi na natin kailangan mag-lean ng todo. Dali lang yung ibang cornering. Ayos. So, alun pa sa mga feedback ko dito is kasi dun sa suspension niya, medyo natitigasan ako for some reason. I'm not quite sure. Maybe masyado lang magaan para sa suspension niya. Medyo stiff ng konti. Pero when it comes to cornering naman, stable siya. Yeah. Just in case na hindi nyo trip yung rear suspension, the PCX, you could always have them replaced. But so far, so good na rin. So seat height naman niya, sa height ko na 5'4", medyo, for me, parang medyo natataasan ako dito. Ang kagandahan naman nun is, para sa mga kagulong natin na around 5'6", 5'7", or I guess even 5'8", yan, bagay na bagay sa height nyo itong si PCX. May iba kasing scooter na pag masyadong matangkad yung nakasakay, para hindi appropriate sa motor at saka sa rider. Yan. Pero dito, bulky naman yung itsura niya. Sa seat height, medyo mataas ng konti. So, sakong-sako to sa mga around, kahit matatangkad kayo. I guess even 5'10", okay lang, no? Siguro nasa pagdadala lang din talaga siguro. So sa mga shorter rider naman tulad ko, around 5'4" or even 5'3", challenging lang sa mga traffic situation, especially kung may angkas kayo. Pero you'll get used to it naman, panigurado. At once na nasa dire-diretsong kalsada naman na kayo, well, sobrang may enjoy nyo talaga to. Just like that, oh. Nasa low end and mid-range talaga yung lakas na ito ni PCX. Kung nagbabala ka naman na gamitin to for daily or just for leisure riding, mga ganun, syempre hindi naman natin kakailanganin na tumap speed, diba? Since hindi naman tayo kakarera. It's just powerful enough to satisfy our riding needs, yun masasabi ko. And so sa price point naman niya, reasonable enough naman na siya sa mga features na nabibigay versus presyo ni PCX-160, diba? So mayroon tayong malakas na horsepower and torque, traction control, ABS, which is napaka-importante niyan sa mga uncertain situations. Siyempre, traction control, isa sa mga nagustuhan ko din. That's the one that is keeping us safe mostly. I guess overall feedback ko naman dito, yung pinakang opportunity lang na nakita ko dito is yung rear suspension nga niya na medyo may pagka-stiff, pero yung iba okay lang naman sa kanila. In any case na magkakaroon ako nito, that is something that I would replace. But the rest, grabe, this is such an excellent scooter. Napaka-komportabling sakyan, elegante yung itsura, may touch ng sport and comfort. Yan. Depende kung paano natin ipoposition yung sarili natin. So, mahirap ding hanapan ng rason kung bakit hindi mo dapat bilhin ang ganitong klaseng maxi scooter. And if you're willing to pay the price, then you're gonna get what you paid for, definitely. And yun, would like to thank paring Bennett de Joya, yan, para sa pagpahiram ng kanyang Honda PCX-160. Shoutout again sa Premium Gears for always supporting our passion. Shoutout din sa Mookem Helmets. Don't forget to subscribe to our YouTube channel, hit the bell for more updates, and especially spatan nyo din ang ating Facebook page, Respeto Kagulong. Like and follow. Alright, that should be it. UBL on the here. Hey guys, still watching Respeto Kagulong. Always remember to be safe always and enjoy every ride. Bye for now, and I'll see you guys on the next one.